agency tulad nitong ni-represent ni Ms. Rachel Durugas, Rukas, ang inaabang mo pa noon. Abi, nabili pa ko sa iyo. Tululaway ka pa habang nagpapaliwanag ka, sarap na sarap ka. Yun pala, binudul-budul mo kami. Kaya next time, huwag ka na magpanggap na ako OFW. Hindi ka OFW eh. Mr. Chairman, very damaging po yung sinabi niya nang walang basis eh. So I just wanted to make sure na it's deleted. Okay, huwag na natin siraan yung patay na. And in that regard, I want you to apologize. Walang any indication na siya ay pregnant. This is ayan, no, galing sa Kuwaiti government. Official, this is official. Saan galing po yan? Saan galing, Mr. Ignacio? It's from the Kuwaiti government. Ito, nagdoktor-doktor ka. Dapat hindi ka tuloy. Dapat doktor ka. Quack doctor. Deletion apology. Okay. Yes, I apologize and I do not object for the deletion. Thank you, Mr. Chair. I apologize. You have no right to object. I'm sorry. Nag-report, nag-submit ng report ang agency sa embassy about doon sa yung ating OFW, si Julie B, ay may relationship doon sa amo niya. Was this after the fact or before? Sir, pag-isagot lang. Before or after? Nung patay na? Yes, Your Honor. So paano nila sabi patay na eh? So saan nila kinuha yung patay na ngayon taon? So I will tell you this. Na i-report niya sa embassy nung agency, nung buhay pa. Kasi kung patay na, saan nila kinuha yung information na yan? Sino nagsabi? The date of the report, Mr. Chair, is January 23. Sir, pagpatay na yung tao, pwede nang gumawa ng istorya. Sir, sino ang... Okay, nag-report yung FRA na may relationship. Now, this is my question to you. May relationship si Julie B. at saka yung Amon na the patay. Son po, the son of the employer. Yes, sir. The son. So, sino nagsabi doon sa agency? It was a result of the investigation, Your Honor, together with the autopsy na buntis na po siya ng 5 months and even the cell phone. Lahat po yan naman ay sinabit po sa Kuwait Embassy kasi maski po sa interview din po ng mismong suspect about tinanong siya kung bakit po ba ito ginawa, ano po ang motibo niya. There was already an official report po na sinabit at may tatak. I submitted po the opposition paper, nakalagay po rito yung official report because the information that we report to the PPOA or DMW, Mr. Chair, is dependent only upon the investigation that has been conducted. Ano po yung naging resulta ng autopsy ng NBI? Meron ba tayo, Mr. Ignacio? Is it true na pregnant? Mr. Chair, from the autopsy that we got from Kuwait, ang resulta lamang po ay wala yung matres nung ating biktima. But then, as we have expressed, na sana po ito ay hindi na masyadong palakihin kasi as I've intimated to attorney, because it's immaterial anymore. Kaya po kami nga, kung mapapansin nyo, we never mentioned this. We shielded the whole family from any scandalous questions that may smear the personality of Julie B. We deem that it's unnecessary. Buuin ko lang po yung sinabi ko kanina para yung pregnancy ay masaran muna natin yung information. Mr. Chair, can we ask Attorney Panyero, pakipatay naman yung mic mo. Para, ayan, thank you. Yung pong autopsy report from Kuwait, marami pong binanggit, fractured skull, face, lower jaw, recent bruises, ravaged brain, but there is no categorical mention here of pregnancy. We would like to... That autopsy came from Kuwait? Yes. Hindi kami ha, baka sa labas ko, kuyugin ka, wag naman sana. Magaling ka magpa-dismiss ng mga kaso na ipinifile laban sa yung kliyente. And so why represent yourself as ako OFW? Mr. Chair, like I mentioned... So pinapa-dismiss mo lang pala yung mga kaso na ipinali mga OFW sa mga recruitment agency. So therefore, hindi ka representative ng OFWs. Representative ka ng mga loko-lokong recruitment agency tulad nitong nirepresent ni Ms. Rachel Durugas. Rukas. Sorry. Mr. Chair, yun po kasi diba? Mga kaso, katulad yan yung in-re proceedings, Mr. Chair. No, sir. 100 recruitment agents in represent mo at galing mismo sa bibig mo. Yes, Mr. Marami, Chair. Marami mga napadismiss ka ng mga kaso, di ba? So, na pinail ng mga OFWs.
Penalized din naman po yung iba, Mr. Chair. So therefore, iba po. You're representing the agencies, secret agencies, not the OFWs. Kaya next time, huwag ka na magpanggap na ako OFW. Hindi ka OFW eh. You're a lawyer. Saan nilagay mo ako attorney ng mga recruitment agency? Mr. Chair, kasi... Hindi, the last time nakalagay dito, ako. Yes, Mr. Chair. Kaya na pinasalita, kaya na pinasalita, siguro. Isang oras ka ata ng salita noon eh. Ang yabang mo pa noon. Hindi nabilib ako sa'yo. Tululaway ka pa habang nagpapaliwanag ka, sarap na sarap ka. Yung pala, binudul-budul mo kami. Mr. Chair, sabi ko nga po, Mr. Chair, po ay... Unang organization. Mr. Chairman, if I may, I think we have heard enough from you, sir. Just an administrative matter, Senator Jinggoy. Yeah, please. In the light of what Admin Arnel Ignacio made mention to all of us, na may proof, na may na negative for pregnancy, etc. May I move, Mr. Chairman, that the statements made by this attorney, Castillon, be deleted into the records of this committee, Mr. Chairman. Very damaging po yung sinabi niya nang walang basis eh. So I just wanted to make sure na it's deleted in the records of this committee. Mr. Chairman, I second. I was gonna tackle that. I second, Mr. Chair. Anything okay, yes. About the reproductive health of the deceased should not yes. be included in the records in the light of the statement coming from Administrator Ignacio referring to a medical certificate. Huwag na natin siraan yung patay na. And in that regard, niya. I want you to apologize. Yes, Your Honor. I want you to apologize. I'm sorry, Mr. Chair. Kasi yung record na hawak mo at record na hawak ng OWA ay magkapareho. Now, dito sa record mo sabi na pregnant. Dito sa record niya, sabi hindi. Pareho naman galing niya sa Kuwaiti government. Mr. Chair. Dapat ka nag-doktor-doktor ka. Dapat hindi ka attorney. Dapat doktor ka. Kwak-doktor. Hindi po, mga Mr. Chair. Dokumento. Ito po ay, sabi ko nga kanina, the information that we report to DMW is mainly dependent upon... No, sir. Sasabi mo lang na diyan sa record ng pregnant. Sabi dito, walang any indication na siya ay pregnant. This is official. Ayan, galing sa Kuwaiti government. Official. This is official. Saan galing po yan? Saan galing, Mr. Ignacio? It's from the Kuwaiti government, the first autopsy that we acquired. Yes. Kasi bukas ka agad ng bukas ng iyong malaking bibig para kampihan ang iyong agency na loko-loko. Mr. Chair. Para masulit yung bayad sa iyo ng mga agency. Hindi mo ba lang chine-check to make sure, check, double check, triple check, na kung yung dokumento ba yan ay tama. Saan ba yung source mo? Sino nagbigay sa'yo niya? Ito po yung paunang ibinigay po ng foreign agency na letter. Foreign agency? So not the Kuwaiti government? Kuwaiti government. Ito, Kuwaiti government eh. Yung pala sa'yo, foreign agency. So pwedeng dinoktor yan ng foreign agency, FRA. Mr. Chairman, I think he is about to issue an apology. Okay. Yes, I apologize and I do not object for the deletion. Thank you, Mr. Chair. I apologize. You have no right to object. I'm sorry. I apologize. Lecture us. Apologize to the committee and to the family of the deceased. I apologize to the committee, Mr. Chair, and to the family, of the deceased. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Attorney. At tapos na tayo doon. So, inaamin mo na mali ka at inaamin mo na mali ang dokumentong yan at nag-apologize ka sa family ni Julie B. Yes, I apologize, Mr. Chair. Can we hear it one more time? I apologize, Mr. Chair. Okay. So maliwanag na tayo dyan. Next time kasi, abogado ka pa man din, di ba? Yes, Mr. Chair. Yung kayo sa inyo, sa law school nyo, kung saan ka nag-graduate? Ganun ba ang turo sa inyo na basta-basta lang kayo magsalita na hindi pa nabe-verify yung facts na paggagalingan ng iyong sasabihin? Okay? So anyway, I'm not a lawyer, pero... This is like common sense siguro na dapat chine-check mo muna yung mga facts na sinasabi mo, especially if these are sensitive information. At least siya galing sa Kuwaiti government, ikaw pala galing sa FRA. You should know better. You're a lawyer. Dapat kumuha ka rin sa Kuwaiti government. Huwag kang umasa sa FRA. Kasi ang FRA at saka itong opisina ni Ms. Rucas, pwede naman magsabwata niyan para pagtakpan yung isang problema. Anyway, now let's move on. Okay na tayo dyan. Tahan, gold mine, mga kliyente ni Attorney Castillon.
it's a gold mine. Can you give them a list of your client? Doon mag-umpisa. Kasi sabi niya, napapadismiss niya. So magaling na abogado to. Maraming kaso. Tumatanggap siya ng mga recruitment agents na may kaso. So can you share the list of your clients to DMW? Wala naman siguro masama kung i-share mo para matingnan. Kasi I requested for a clean house. Mr. Chair, pwede ko naman pong maibigay sa kanila yung mga clients ko. Okay. Okay na yan. Bibigay ka. Okay na. So, kailan po kayo mag-umpisa na maglilinis? Thank you very much, Mr. Chair. Unahin ko po yung sagot kay Senator Joel. Actually, Senator Joel, bago po nagsara yung taon last year, yan pong tanong nyo ay tinanong na rin ni Sector sa DM, sa POEA pa. Hindi pa kami nakapag-transform into DMW na. Meron ba tayong ginagawang impact assessment ng mga polisiya in place? So makakaasa po kayo na itong fact-finding mission na pinadala nga po, isa po yan sa specific instruction ni Sector sa tingnan. Yung mga konkretong recommendation po ay isi-share din po namin sa inyo. Yung tanong po ni Senator Rafi at yung directive po niya na mag-share sa amin ng listahan si Attorney Castillon, sir, meron din po kami ng listahan na yon. Ibabangga na lang po namin. Salamat po sa tulong na yon. At amin pong official na taga-Walis ay pasasagutin ko po ngayon si Yusek Bernard. So, Yusek, wala nang paligoy-ligoy pa bago tayo mabusan ng oras. Kailan po kayo mag-umpisa maglinis ng mga basura ang mga recruitment agencies, local and foreign? Mr. Chair, matagal na po kami nag-uumpisa. Katunayan, ang catalyst po, ang status niya, hindi lang nabanggit kanina. Kanselado na po yan. Very good. Kanselado. Congratulations. Opo. Congratulations sa iyo. So, natalo ka. Opo. Doon sa binabanggit niya pong pito na pending, 6 na lang po. Yung isa, kanselado na. 100 yung kliyente niya. Marami ka pang wawalisin. So, 7 plus 6, ilan? 13. Opo. Gagawin po natin yon. Hindi lang po may 80 pang dapat mawalisin. Mr. Chair, pati po FRA, continuous po nating nililinis ang ating database para yung mga non-compliant, yung mga balasubas, ay hindi na makakagawa ng ganito. Okay, pero bago kayo magwalis na mga dumi sa labas ng inyong bakuran, umpisa nyo po muna sa loob. Who knows? Who does not? God knows who does not pay. Alam niyo yan? Sa mga jeepney? Kung sumasakay pa ko. Mr. Chair. Excuse me, Mr. Chair. Tapusin ko lang. Kasi nga, meron siguro sa aking palagay, sa inyo dyan, na mali mo, nagmamayari ng recruitment agency. Imbestigan nyo po yan. Na baka nagmamayari, sinabi ko na for the second time, na malaking ticketing office na doon bumibili yung mga recruitment agency. Bilihan ng mga ticket ng mga recruitment agency going to Kuwait and coming back to the Philippines. Alamin nyo, baka meron, baka lang. So, sabi ko, bago kayo maglinis sa labas ng inyong bakuran, umpisa nyo sa loob ng bakuran ninyo. Okay, sir? Go ahead. Sorry, sir. Thank you, Mr. Chair. You said, kailan nyo kinansilan lisensya ng Catalyst? February 2. Kasi sa website din nyo, no February 1, kalagay may valid license pa sila. Tama po yun. Pero noong February 2, sila po ay kanselado na. Kasi nirevisa namin yung kanilang pending cases at isa po doon, dahil sa misrepresentation, yung pong isang worker, yung OEC niya, hindi bangga itong sa actual na trabaho, eh siyempre, misrepresentation yon, eh, cancellation po ang... When you mean canceled, hindi na sila pwede mag-operate? Apo. So they are not functioning as we speak. Apo. Alright. Ganun po. Sige. Apo. Tuloy ko lang po, Mr. Chairman. Dagdagan ko lang yung para doon sa katanungan naman po ni Mr. At the same time, may dagdag ko na para tuloy itong sagot po. So, nakansila yung lisensya itong recruitment agency na Catalyst. So, nung makansila yung kanilang lisensya, and she said meron silang 150 workers presently na nasa Kuwait. Tama? Yes po. So, sino nagmo-monitor noon? Since nakansila na pala yung kanilang lisensya. Kahit kansilado po ang isang license recruitment agency, Mr. Chair, patuloy po yung responsibility nila to monitor. Meron kayong polisiya na ganun, sir. Once na-cancel nyo yung lisensya ng isang agency na may present OFW workers naka-deploy doon sa bansa, you guys should be the one who would take over sa responsibilities. Tama po yun, Mr. Chair. Kami na po sa DMW ang nagmamonitor. Kasama po namin yung aming labor attaché sa migrant workers offices po namin. And then, secondly,
Kinasuhan niyo ba sila? Opo, may kaso po sila doon sa nangyari po na ito kay OFW Jollibee. Meron po silang kaso. Ilan na po mga recruitment agencies ang napakulong ninyo? Recruitment agency, hindi illegal recruiter. Recruitment agency na naging pabaya dahilan para may mga namatay, na maltrato ng mga OFWs. Ilan ang napakulong niyo, sir? Meron po kaming anti-illegal recruiter. Sir, ilan na po ang napakulong ninyo? Sa ngayon po, hindi ko po hawak yung datos, pero meron. Can you give me? Apo, magsasubmit po kami ng report. Ang gusto ko po, ilan na yung nakasuhan at napakulong? Apo. Apo. Ibig sabihin, convicted, napakulong. Yes, gusto ko, kasi baka mamaya, kinasuhan, and then, napadismiss, at God knows who does not pay. Diba? So dapat pag kinasuhan, talagang tinutuluyan at nakukulong. Na-convict at nakukulong. So far, wala pa on top of my head, wala pa akong narinig na babalitaan na recruitment agency naging pabaya na nakakulong ngayon kahit mala nakatikim ng malamig na selda. Bakal sa selda. Wala pa, di ba? Oh, then you guys are not doing your job. Again, I'll go back to INU at TIL. Because if you're doing your job, then dapat may mga nasampulan. May na mga nakulong na ng mga pabaya na recruitment agency. Diba? Wala pa. Puro lang kaso kayo ng kaso, and then nadi-dismiss. Sabi nga ni Attorney Castillon, ngayon, tuwan-tuwa siguro yung mga recruitment agency, ayun, si Castillon pala magaling yan kasi napapadismiss yung case. Sabi niya, napapadismiss. Now, bakit napapadismiss? Ako, may sagot ako dyan. Alam mo, sagot ko? Seryoso, Colonel Ignacio. God knows who does not pay. Si sir.